ang top secret mo. May nangyari po sa amin ng best friend ko, but thing is, he's a normal person, he's human, but the problem is, he's a priest po. Madalas na po kami mag-video call, nagkikwento po siya sa akin about yung struggles niya doon sa city kung nasaan na siya ngayon. Gulat na gulat po siya sa itsura ko kasi sabi niya, "Hoy, gumanda ka ha, nag-glow up ka." And he said that po na parang nagugustuhan na daw po niya ako. Umiyak kasi parang I felt guilty po kasi after what happened dahil I really respect him as a priest po. And this time po, hindi ko na po napigilan yung sarili ko and then nag-go with the flow na po ako. Iniiwasan na po namin ang isa't isa after what happened po. Mga kabisyo, sabi sa awitin, kapag tumibok ang puso mo, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Pero susundin mo ba ang nilalaman ng puso mo? Kung makakasira naman sa iningatan o pinaghirapan mong propesyon. Mga kabisyo, ganito po ang nangyari sa ating top secret caller na nagbahagi ng kanyang kwento. Isa po siyang pare na napaibig sa isang normal na babae, mga kabisyo. Pero sabi nga daw natin, minsan ang hirap lang din kapag tumibok na ang puso natin. Hindi natin napipigilan o hindi natin nagagamit yung talino natin kapag umiibig tayo ng sobra-sobra. Sabi nga na matatanda, wala daw matalino sa pag-ibig. Kaya maraming nasasaktan. Pero sa kabila naman ng mga sakit o pagkakamali natin, ay meron naman tayong aral na matututunan. Mga kabisyo, sana napakinggan nyo po na top secret recap namin ay isang maging aral para sa ating lahat. Kailangan natin ginagamit ang isip pati puso. Dahil kung papairalin lang natin ang pag-ibig at pagmamahal at hindi natin iniisip na baka makasama ito para sa atin at sa propesyon natin na iningatan at pinaghirapan, maaring makasira sa iyo. Yan lamang po ang ating recap sa ating top secret. Kaya mga kabisyo, mamaya sa ating programa na top secret, handa kaming makinig sa inyong mga bahaging kwento na pwedeng kapulutan ng aral. Pero ngayong oras na ito mga kabisyo, samahan nyo na muna po kami sa Rocky Secret Files. Mga kabisyo, ikaw rin ba ay nagtiis ng ilang taon? Hindi lang 1 taon, 2 taon, kundi 4 na taon upang makasama mo yung taong minamahal mo. Habang ika'y nagtitiis ng 4 na taon, upang dumating na yung araw na makasama mo siya. Yung taong hinahantay mo pala na makasama mo. That time ay meron ng ibang minamahal. Mga kabisyo, pakinggan natin sa Rocky Secret Files ang isang kwento na kukurot sa ating puso.
Dahil 4 years akong nagtiis. Pero hindi ko natupad ang pangarap ko na kasama siya. Yan lamang ang isa sa kwentong paghuhugutan natin ngayong araw na to. Kaya mga kabisyo, samahan niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Dito sa programa, nakasama ko po ang nag-iisang Basa Princess na si DJ Rocky Terra. At ako po pala ang nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Kaya sa aking pagbabalik, samahan niyo na po ako sa aking babasahin sa Rocky Secret Files na isang liham ng isang taong umiibig at dahil sa pag-ibig na binuhusan niya ng oras at nag-intay ng matagal, sakit pala ang kapalit ng lahat ng ito. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio, kaya kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.